Hello, good afternoon guys. Ayun. Medyo masakit ang ulo ko ngayon gawa ng wala pa akong sapat na tulog at kagabi nag-brown out na naman. Bandang ang aga sana namin matutulog kasi balak namin ngayon is anin sana namin si Tonton ipapaayos kasi nag-brown out. Ayun, syempre, hindi naman kayo makatulog dito na walang aircon. Kaloka. So, yun nga. Ano ba nangyari? Ewan ko, meron naman kami disagreement ni Froggy kaninang umaga. Kaya nga, since pareho kami walang enough sleep, nagkasalpukan na naman kami. Kaya, yun, nilayasan niya ako. Di ko alam kung saan siya pumunta. Kasi sabi ko, since yun nga, since paulit-ulit na ako, since wala tayo parehong tulog, pagod pa, yung ganyan-ganyan, is on Saturday na lang. Kasi bukas, Friday, coding siya. Sabi, pinagpipilitan niya. Kasi ang pangit tingnan, ganyan-ganyan, pinapatagal mo na naman. So, lalo ko na-irita. Kaya, ayun, sabi ko, bahala ka kung may pera, paayos mo na yan, di ka kasi nag-iingat, blablabla. So, bali, ako naman, alam niyo na, as bratatat din, diba? Kumbaga, yung feeling niya, siya na naman yung sinisisi ko sa nangyari. Kaya, ayun, ang lolo niya, nag-walk out, guys. Hindi ko alam kung nasan siya ngayon. Bala siya. Kasi ako yung utak ko talaga yung lutang. Alam niyo yun, lutang na lutang talaga ako. Pag wala kang tulog, diba? Tapos dahil pa iniisip. Sabaw na sabaw. So, sabi ko, bala ka sa buhay mo, lumayas ka. Lumayas talaga, hindi naman. Bala sa buhay mo, malis ka kung gusto mo. Yung gani ko magpagawa niyan. So, siguro, pinapagawa niya ngayon yung sasakyan. Kainis lang. Anyway, ayun, today is Thursday. Ano bang gagawin ko? Wala. As in, tinatamad talaga ako ngayon pumunta sa shop, which is no need naman kasi nandun naman sila and wala namang shipping ngayon. Tapos, yun, same sa sa bazaar, kaya na yun ni Aiko. So, punta ako doon is on weekend na lang siguro. Yun. And yeah, siguro mag-ano na lang ako guys, mag-i-edit na lang. Kaya pala si Tonton guys, nakabalik na. Yun. Paayos niya naman pala. Mabilis lang naman kasi yun. Sa lang yun. Sa talyer lang yun. Hindi naman na kailangan ng ipasok sa Toyota yun. Yung side mirror lang yun sa Toyota. Kaya maybe on na lang. On Monday. Kasi tomorrow kukunin ko pa lang sa Makati yung police report. Ayun. Kapis na yung mukha ko guys. Ayun. Ungarag lang talaga ako ngayon. Parang payat-payat kong tingnan. Ayun, pero nakakatuwa. Kasi tingnan nyo yung yung arms ko, yung dito yung itong mga collarbone ko, nagkaliig na ako, yung ganun. Di pa ako nakakapag speaking of arms, magpapa ko bukas ng RF. Ayun, kasi malambot na siya, oh. Well, na lang siya. RF na lang sa kanya para ma-tight siya. Yan, diba? Kuha na natin yung goal natin na Barbie arms. Yun. Pero with the help of yan guys, Meso-Lipo yan. And syempre yung diet niya. Kasi sabi ni Nurse Kate, kahit na magpaturok ka na magpaturok ng Meso-Lipo, kung hindi mo naman sinasabayan ng diet din, proper diet, wala din mangyayari. So, ayun, since, nangihinayang ako syempre sa pagturok sa akin, yung sa sakit. Masakit kasi yung guys, yung gamot na lang. Pag tinusok yung gamot, yun ang masakit. Pero yung pinaka needle niya, hindi nyo mararamdaman. Yung gamot talaga, medyo mahapdi. Kaya, yun ang kailangan yung i-endure kapag magpapamesolife po kayo. So, naging effective naman siya. And, ayun nga, nagano na yung cuts natin dito. Kaya, kailangan na lang siyang i-RF para mag-tighten siya. Good morning! Gabi! Ay, nako! Lalo yung sipag-agay. Gagawa lang ako guys na ayan, yung chia seeds. Nilagyan ko na to ng kanina bago ko naligo. Honey, kaso wala na akong lemon, kaya kalamansi na lang. Ayan, isang kalamansi, pwede na yan. Basta magkalasa lang siya kasi bland talaga to guys. So kung kaya rin yung inumin siya na water and chia lang, okay lang naman din. Kaso ako hindi ko kaya. Naglalagay ko kalamansi and then sa usawan. Kasi kakain na rin kami ni Daddy. And
Tayong tissue. Wait lang. Yung tissue. Walang ka-tissue-tissue. Sa ano na lang, papel na lang pinunas. Tapos, ayan, last piece na rin ng Valentos namin. Wala na yung sa tab. Ubus na yun eh. Ubus ko na kahapon. Ayan, last piece. Tag-half kami ni Daddy. Ayan. Valentos coffee. Ayaw mag-focus. Ayan. Hinati ko lang. 2 cup. Sa akin Daddy, isa sa akin. Tapos, sa kanya, naglalagay siya ng creamer. Ayan. Bili tayo ng creamer. Ayan, yung mga ganito ang binibili ko para saktuhan lang. Kasi pag yung loose, yung sasandukin mo lang, nasasobrahan ko, ang pangit ng lasa. So, pag yung mga ganito lang na packet size lang, sakto 2. And 2 ano din, sugar. Yan. Excited ako. Oh, kumain. Ano ba sa kanya dito? Piling ko ito. Wala kagabi, hindi na nag-brown out. Tag-2 ka. Sugar lang din. So, di ako naubusan na neto. Bago pa maubos yung ganito ko, nag-reorder na ako. Online ko lang siya nabibili. Wala siya sa ano guys eh. Sa supermarket. So, kung sana yung stevia. Kasi wala akong mahanapan. Tumingin na ako sa ano tawag dito. Ano ba yung ano? SNR? Wala din. Di ba mga imported dun? Yan. Yan tayo. Naligo ko maaga kasi pupunta namin yung sa Makati. Kunin ko yung police report para may pasok kami. Tonton. Ganda niluto ni Auntie. So, pork. Ano to? Pork belly. Crispy. Ang dilim. Tensya na. Hindi ko binuksan yung ilaw. Mainit din kasi kapag may ilaw. So, ayan yun na. Ito na lang. Tingnan. Tapos ininit ko lang yung ano ni Auntie kagabi. Niluto na sabaw. Oh. Sinigang sa miso na salmon. Kain tayo. Kuha ka ng rice today. Kain tayo guys. Ayan. Brown rice with red rice. Halo yan. Tapos yung pork belly na niluto ni Auntie na super crispy. Na binabad niya lang sa maraming garlic, salt, and pepper. Tapos deep fried. Yan lang. As simple as that. Napakasarap. Tapos yung kahapon na niluto niya din na salmon belly. Yung binili ko sa SM. Yan. Sarap po. Mainit ba? Yan. Uminit naman siya. Yummers. Ayun. Baka magtaka kayo guys. Kasi sabi ko, diba, no rice diet na ako. Hindi ko talaga carry na ano. Yung lalo na sa morning, kapag ganito mga ulam, hindi ko kaya na walang kanin. Yan. Pero pag kumakain naman kami sa labas, no rice at all talaga yan. Taglalan tayo ng swal yan. So, ayun. Pero konti-konti lang naman. Ang importante kasi talaga, hindi marami yung rice nyo sa meal nyo. Kaya, yun. Mas mabilis mag-lose ng weight kapag konti lang yung rice. And once kaya nyo na talaga mag-no rice at all, why not? Chok na. Sarap na ulam eh. Kaya, I need rice. Hindi pa masyado mainit. Gusto ko na ito kumukulo talaga sa init. So, hello guys. Katatapos ko lang tapos ko lang mag-edit. Ayan. Yung asawa kong adik na. Oh my gosh! Gagi talaga ito. Sinaulo ito, naka-vlog ako eh. Baliw na ito ah. Ayun. Ano ba sinasabi ko? Visit kasi itong kalbo na to eh. Adik na naman siya sa mga e-cigarettes. Yun. Kaya yan, mga pinapanood niya sa sa vlog. Anyway, ayun nga, tatapos ko lang mag-vlog. Ay, mag-vlog! Hello!
mag-edit ng vlog. Kahapon wala akong vlog guys, gawa ng tambulan kami ni Daddy. Hindi naman rambulan. Nagano lang kami, tampuhan lang. So, wala tayong vlog. Eh, hindi rin kami nakaalis kahapon. Siya na lang yung pumunta doon sa ano, sa Elements. Pinaalay niya na si Tonton. Kaya okay na yung bumper ni Tonton. Yung ano na lang, side mirror na lang. Tapos, dapat, pinapapunta ko ni Aiko ngayon. Nagpapahatid siya ng stock sa bazaar. Kaso, ano nga, si Carrie, yung kotse ni Diana Blue is, ano din, coding din pala ng Friday. So, sabi ko, Aiko, wala akong gagamit na sasakyan. Pag nag-ano din naman kasi, nag-grab, 300 plus. Tapos, ikaw pa magbabayad sa toll fee, diba? Sobrang laki ng transpo. Kaya sabi ko, bukas na lang. Kasi, sakto weekend naman matao yan. So, yun. And since nakaligo naman din ako ng maaga, prepare na ako para sa aking session sa braso. Ayan. Kasi nag-avail na ako ng 10 plus 1 na tayo or 8 plus 1 nila para mas tipid. Kasi per session, yung RF is 1.5. Tapos pag nag-avail kayo ng package nila, magiging 8.50 na lang ata siguro. So, yan. Ayan. Pero maano pa guys, ito. Siguro pa, ano ko na lang to. Pa-injectan ko ng, ano ba yung nilalagay sa mga ganito ng mga artista? Botox na lang para talagang Barbie arms tayo. Diba? Tapos, grabe ang pagpapaano natin, pagpapayat natin. Tapos sabi ko, Froggy, sana hindi ako mabuntis na muna. Gusto ko ma-enjoy na muna yung, ayun nga, yung slim ka, yung ganun. Kasi sa group nung low carb intermittent fasting, sa group page nung FB, ang dami kong nakikita ng mga biglang nabubuntis guys. Sabi ko, oh my God, what if bigla ako mabuntis, diba? Sayang yun. Kasi lalaki na naman tayo, kaloka. Kaya, if ever, sabi ko sana, kahit mga 1 year ko man lang ma-enjoy yung slim na body. Ayun, pero if given a chance, why not guys? Kung ibigay na sa atin kasi matagal ko na rin namang inaantay yun. Magkaroon tayo ng second baby. Kasi sobrang na-excite din ako sa baby. Pero yun nga, pag iniisip ko, babalik na naman yung katawan ko sa dati. Tamba, magiging ng weight, yung mukha ko. Pero syempre, mas matimbang sa atin yung anak of course. Kaya, yun, kung bibigyan tayo. Excited. Na-excite. Kasi pati si Daddy pinapalo ko na, dinadiet ko na. Yung mamay sabi ko, kailangan pula mag-lose ng weight pala. So, yung gaya nung nakaraang vlog, ayun, lalagay lang tayo ng tomato serum. And gagawin ko lang guys yung pilay ko, tapos lip tint. And yun di ako magkukulit ngayon kasi kakaligo ko nga lang kanina. Hindi ko feel magkulot kasi ang tatagalan ako sa pagkukulot ng buhok ko at makakapal. So yan, straighten lang. Tapos ayaw na ni Daddy na magpapagupit ako. Gusto niya yung mahaba talaga na naman na hanggang bewad, lagpas bewang. So yun, sexy siya sa sa mga mahabang buhok. Kaya sabi niya, kahaba daw. I'm here na guys sa skin station. Ayan. Tayo magpapalit na naman ng braso. Braso de Mercedes. Finish na guys. Ayun. Ang sarap. Nakatulog ako. Ang sarap mag-ano nung isang staff. Sobrang gentle nila. Tapos, basta nakaikip ako literal. Gusto ko pa nga sanang ipadama yung yung chin ko. Kaso, kailangan ko magpa-reschedule ulit. So, next time na lang. And, ko na lang siya. I-request ko na lang na siya gagawa sa akin. Ang ganda na itong bahay niya. Parang ganda kong background sa mga videos. Kaya, banyo lang yan. Hindi pwedeng hindi tayo magbabanyo once na pumunta rito. Takoyaki tayo guys. Ito yung best takoyaki dito. Natikman ko ito sa MOA. Tapos order akong cabbage yaki. Galing ako kay Daddy. Yay! Ano yung parang ganito lang, miss, na pa-flat lang? Purong gulay. Wala lang siyang seafood. Ah, okay.
Hindi pwede mag-request na lagyan seafood, ganun. Ay, wala siya. Wala kami extra quality. Wala talaga. Sige, okay lang. Dati meron din. Medyo okay pa lang. Yan separate yung ano, sauce. Ang init, grabe. Bibili sana ako ng shampoo ko, guys. Sabi ko, ba't ang daming tao? Tinanong ko si Michelle, di daw nandyan. Or andyan, darating kaya yata. Kasi di ba yung brushes niya? Next time na lang. Wala pa rin. My goodness. Oh, miss ko na sardinas. Wala talaga, guys. Dumaan na rin ako, guys, ulit dito sa ano. Uy, tissue pala. Buti nakita ko yan. Kailangan ko ng tissue sa grocery. Bumili ako ng mamaya na nga. Laters na. Ayun, dito na ako, guys. Shh! Kamaingay! Ayan. Ito lang naman pinamili ko. Diyos ko, itong mga asunto talaga. O, diba? Maraming ano. Wala, pag feel ko lang kumain na ba nag-i-edit. Yan. Pasok natin sa kwarto yan. Tapos, auntie, adult na yung binili ko. Bear Brand adult. Ayan. Tapos yan ng Bear Brand. Tapos, cream top. Tapos, creamer ulit. Yan, non-dairy. Para kay daddy, yo. And, ayun, Bear Brand ulit. Then, tinapay. Tapos, yung akin, yung mix, ano? Multi-grain. Yan. Tapos, dito, yan, bumili ako ng lemon. Kasi kailangan namin ito sa ano. Ako, kailangan ko dito sa Gluta-Lipo. Yan. Tapos, French beans. Tapos, ito, bumili ako ulit. Bumili ako ulit ang tinong ano, salmon. Masarap kasi yung sarap malamon. Tapos, ewan ko, yun, basta masarap yung niluto ni ate na ano, na sinigang sa miso nito, 135. Ay, mag-iba-iba pala yung ano, price. Ito, 135, ito, 126. Masarap din ito, parang deep fried. Yun. And, Yakult na sana bibili ko, kaso nakita ko to. May free ano. Ayan. Hotdog and ano, bacon. May free Yakult na. Yun, kinuha ko. Ayan. Tapos ulam namin ngayon, patola. Ala, laglag, sayang. Yummers. Miss Wow with patola. No. Gusto naman pumasok. Lululululululu. Mamaya, anak, kakain na kayo eh. Labas na dali. Kakain na kayo. Labas, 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 labas. Daddy, tubig. Ito. Mga tubigan ko rito eh, no? Malamigin. Kaya yung soft drinks na, no? Low carb. Wakanan. Yan, inuwi ko kasi yung take out pala. Yan, nag-take out ako ng okonomiyaki. Ems! Gising you. Ayun, babayaran ko yung ano, Ems. Ano ba yun? Pinabili ko kasi siyang patola tsaka chicken. Yun. Tagal natin din nagkita, Emma. Simula pagbalik ko ng ano, ng Bicol. Nasa kami nagkikita, di ba? Nasa kabilang kwarto lang. Ruff, ruff. Oops. Ang bango-bango na. Pineapple. Parang layo-layo. Kabilang kwarto lang ang pagitan natin, hello? Nakakaloko. Ayun, until now pala yung, ano ba to? Doorknob, hindi pa nagagawa. Nabilang ko na yan eh. Hindi pa rin kinakabit ni daddy. Tagal na, 1 year na daddy ha. Hoy, pogi. Oh. 1 year na yun. Andun lang nakatambak. Yes. Okonomiyaki. Ayan, nandiyan yung takoyaki. Tikman mo.
Ito yung cabbage lang na may egg. Tignan natin. Cabbage. Dripping. Saan mo nabili ito? Doon, sa binibili natin takoyaki sa MOA. Yun lang naman kasi yung masarap na ano yun. Bilihan ng takoyaki doon. Kahit yung sa ibang lugar. Hindi ko type yung takoyaki nila. Unit na ganito ay full neck. Ayan po, pinagkakaabalahan niya ngayon. Pagbabawal na rin daw yan ah. Bakit? Pagka malolobat na yung baterya mo, mahina na rin yung bato niya. Pagka full Kasi nakaka-cancer daw yan. Yun ang nabasa ko. so Specialista yung nagsabi nun. Ewan ko. Inano ng sa ano ata. Ipapasan. Ewan ko may ginagawa na naman yung Senate or whatsoever na inaano nila na ipagbawal na nga daw yun. Iban. Totally ban na yung mga e-cigarettes. Bakit? So kaya bad trip si Dante. Pinita doon. Bad trip yung mga may ano may negosyo ng vape. Ayun. So, yun guys, ang ano natin today. Ang ganap. Wala, pumunta lang ako sa ano, sa skin station nga. Nagpaano tayo ng Brazo. Yun. Tapos di pa ako ulit nagpapaschedule kay Nurse Kate. Siguro pagbalik ko na papuntang galing Taiwan. Kasi yung Taiwan namin is ano lang, 2 nights lang naman, 2 nights and 3 days. So, ano lang yun, batawag doon, incentive lang yun guys. Nakakatuwa, diba? Kasi, ayun, nagbenta ka lang ng isang product, may free travel ka na. So, sobrang saya maging tindera. Magtinda online.